guys! Welcome back to my channel! So, we're at Okinawa. Nag-travel ako mag-isa. So, nandito tayo sa American village ng Okinawa. So, dito marami mga military guys. And I think ng mga American. Kaya tinawag nilang American village. Kasi dito malapit yung yung kichi. Anong tawag dun? Yung parang kung saan sila nagtitraining. Ganun. I'm just gonna show you yung mga kung ano man meron dito. Yun lang. Hindi ko alam kung mag-shopping ako o hindi. Kasi, I mean, pag may parang maganda lang, tingnan natin dun. So, stay tuned na lang guys. And, don't forget to Don't forget to subscribe na lang. Sige, bye! And so, makakakita rin tayo ng mga Hawaiian vibes. Ganyan. Christmas pa rin sila ngayon. Anong hawak mo, kuya? Oh. Ay, ang dami. Ay, wow. Ang galing. Ang siya, sand. Now let us take care about the sandwich and this truly. Guys, this is the cutest. Hindi to. Ito. Ang cute niya, guys. Kasi mahilig ako sa dinosaur. Hindi ko lang alam yung mga names nila, pero ang cute. Ano gusto mo? Ay, hala. Ganito ka rin, 1,200 mahigit na. Ay. Gaganda ng mga dream catchers. Mga Yankee candles. Pero ang mahal. Ang ganito kalit. Ang ganito. Ganyan. But I think I want to try one of these. Kasi mahilig ako sa candles. It says it's in this color. Medyo. Tapos ngayon, dito naman tayo sa mga hat section. Cup ba tawag dito o hat? Basta hat section. At tapos yan, tingnan nyo to, nakita ko, ang cute. A's for Angeline. Ay, tiyan. Pero yun, parang ang gusto ko yung kulay kasi gusto ko yung green tsaka yellow. And also, ang daming mga abubot. I love abubot. I'm loving this. Guys, hindi ko kinaya. Deserve ko to. I just bought it. And also this ring. Yun lang. Tingnan nyo naman guys. Puro Christmas lights. Christmas na Christmas pa rin sila ngayon. Mga friends, please, punta na kayo dito. Mag-isa lang ako. Puro lakad lang ako ng lakad kung saan saan. Ano na lang, kakain na lang ako. Gutom na ako. Ito naman tayo sa medyo social. Ay, ang cute. Wala. Kawaii. Ay, maling. OMG. Mga dresses siya, best. Oh my gosh. I love these. Hi! Guys! Oh my gosh. Look at this. It's so sparkling. Kaya lang, ay! Sumisigaw ang aking mga paa. Guys. Ay, ang cute niya. Oh my gosh. Ay, model yarn. Hindi ko siya nakikita. Ay, ang ganda din. Medyo masakit. Medyo mahigpit siya ng konti. Ayan na guys, ang kakainin natin for tonight. Itadakimasu! Ang sarap ng guava juice nila, te. Oishi. Ayan, nakikita kasi ate, ganyan ko na lang yung kaaking kamay. Ang sarap niya guys.
Alam, mag-isa lang akong makain. Medyo, hindi naman sad. Kasi maganda naman tayo. Ay, char. Okay lang. At least meron tayong, free time, di ba? By the way, my friends are gonna arrive around 8 siguro. Ano pa lang eh? Anong oras na ba? Mga 6? Hindi ko makita. No, mga 6. Magsi-7 na, ganun. Uy. Yun lang. Ang cute ng ring. Oh my God, oh my God, oh my God. Ayun ang feeling ng nawawala sa American Village. Ay, ang ganda oh. Pakaganda ba yun? Gusto ko mag-toilet. So, I'm looking for the restroom. Pero para siyang maze. Like, kaya, lalakad lang ako kung saan. Saan ba yung mapa dito? Like, oh my gosh. Hindi ko na alam kung nasaan ako. And I got distracted. Pero tingnan niyo naman kasi, si Betty Boop yan. Betty Boop. Betty, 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 Betty Boop. Betty Boop. Betty, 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 Betty. Oh, ang cute, diba? Munti ko na makalimutan sa emise. Ang galing. Gano'ng kamahal kaya yung electric bills nila rito? Yan, papasok na tayo sa Christmas land. Ay, ang bigat niya. Mga pan-decoration. Ay, made by glass daw. Ay, hala. Kakatakot naman hawakan. Ang cute mo. Unicorn. So, yun lang guys. Ito lang naman ang nabili natin. Ito. Tapos, ang aking ring. So, that's it for our vlog for this time. Okay guys, so thank you so much for watching. Kahit short video lang, parang pinakita ko lang kung ano bang klaseng place ang American Village. Ay, ang galing! Kumakanta! Ay naku, nakaka-love. Ay, char. Yun lang. Sige, don't forget to subscribe and like my video. See you next time. Bye!